Paano nga ba mag-apply ng Calamity loan online sa SSS? By the way, kung first time mo sa channel natin at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Para makapag-apply ng Calamity loan online, pumunta lang sa website ng SSS. Sa Google Chrome, hanapin ang SSS at dapat makita nyo itong sss.gov.ph. Kung gamit nyo yung cellphone ninyo, i-open lang yung Google Chrome na app at i-search ang SSS or SSS Online. Katulad nito, at makikita rin yung parehong website. Sa cellphone, possible may mga notifications, i-down nyo lang yan. And then, ang itatap ninyo ay create my SSS account or login. Or pwedeng sa computer, diretso na sa login to my SSS. Dito sa phone, para makita yung same view na katulad nito kung saan i-enter yung user ID and password, i-tap itong login. At ilagay na dito ang user ID and password nyo sa SSS. Kung wala pa kayong online account sa SSS, meron kaming ginawang hiwalay na tutorial video tungkol dyan. Pwede nyo i-check yung page or channel namin. Click natin yung sign in. At i-enter dito yung time-based password or yung OTP na ma-receive nyo sa phone. Ito yung via SMS. Kahit alin sa dalawa, pwede rin naman. May pagkakataon na ang makikita nyo lang sa side ninyo ay yung SMS. Itong time-based kasi ay sineset up pa ng hiwalay. So again, kahit alin dito pwede, pareho lang din naman yung kailangan i-enter yung 6-digit code na makikita nyo sa Authenticator app or sa pinadala ng SSS. Click ko yung login. Sa phone, pwedeng tanongin na katulad nito, so just once lang. At pareho lang dapat yung makikita ninyo. So mula dito, kung may nagpakitang data privacy notice, i-tap nyo lang yung I agree. At para makapag-apply ng loan, punta lang sa loans and then Calamity loan. Dito sa phone, i-tap nyo lang yung 3 lines at makikita nyo na yung loans at i-tap itong Calamity loan. Oops, yung sa phone, ngayon lang nagpakita yung data privacy notice, so i-tap natin itong I agree. Posibleng ganito yung makita nyong error message sa umpisa. Ang isa sa mga dahilan niyan ay pwedeng ina-update pa ng SSS yung website or may maintenance talaga sa side nila. Pero kapag ganito yung nakita ninyo, ibig sabihin walang problema sa account ninyo, pwede nang mag-proceed sa mga next step. Dito sa typhoon or calamity, piliin lang yung kalamidad na dineklara sa lugar ninyo. By the time na pinapanood nyo itong video na to, possible nag-update na itong listahan. So ang pinakagagawin nyo lang talaga dito ay piliin yung type of calamity sa area ninyo. At ang next naman ay yung sa loanable amount. Sa loanable amount, depende sa account ninyo or sa contribution ninyo yung pinakamataas na pwedeng makuha. Kapag napili nyo na, merong undertaking dito. So, ang gagawin lang, i-check lang to and then click OK. Next naman ay yung sa disclosure, kung saan pwede nyo itong i-download o i-print na din. Andito yung detalye kung kailan dapat yung unang buwan na magbabayad kayo sa Calamity loan or kakaltasan kayo. Also, kung may service fee ba o kung may applicable na interest para dyan, makikita rin yung details na yun dito. Ang pinakagagawin lang dito ay i-check itong I have read and understand and then click next. Sa step 3 naman, i-review lang yung mga information na nakikita dito. May pagkakataon na pwedeng walang interest na ina-apply lalo kung Calamity loan, pero kadalasan merong service fee. Again, nag-update yan kada availability na Calamity loan sa SSS. And then, i-check lang to, click confirm. At sa step 4, dito makikita kung saan mapaprocess or mapo-forward yung pera na niloan nyo sa SSS. Sa case ko, Union Bank yung naka-enroll as disbursement account. Kaya hihintayin ko na lang kung ano yung feedback ng SSS, kung approved ba to or rejected, at kapag approved, hintayin ko na matransfer yung pera papunta sa Union Bank. Pag chinek ulit yung Calamity loan, may nakalagay dito na pending loan application. Dito naman sa notification sa bandang taas, andito na yung loans kung saan dito ko pwedeng malaman kung ano ba yung status, kung approved ba, rejected ba, at kung gaano nga katagal matatransfer yung pera dun sa bank account ko. Na pwedeng tumagal ng 3 to 5 business days, depende na rin sa dami na nag-a-apply ng Calamity loan sa SSS. Idagdag ko na rin na just in case nagkakaroon kayo ng iba't ibang mga error message katulad nito, yung member data record ninyo ay kailangan i-update o kaya walang disbursement account enrollment module, walang 6 contributions in the last 12 months, o merong error dun sa last 6 months contribution ninyo. Pero kaming ginawang hiwalay ng mga tutorial video tungkol dito, pwede nyo i-check yung page or channel namin, o yung mga link ay nasa description sa bandang baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!